Mga negosyanteng naapektuhan ng pagpapatupad ng MECQ sa bayan ng Mangaldan, problemado sa pambayad ng kanilang pwesto. Sundan sa report. Kahapon lang nagbalik operasyon ang mga salon at gym sa bayan ng Mangaldan matapos isailalim sa 2 linggong Modified Enhanced Community Quarantine mula noong September 15 hanggang 28. Problemado ang ilang negosyante gaya ni Albert kung saan sila kukuha ng pambayad ng renta. Nasa 4,000 pesos ang kanyang renta kada buwan sa kanyang salon. Pag-uusapan pa yata, ma'am, kung ano yung kita, kung ay yung renta, kung half yung babayaran namin or totally wala sa walang isang buwan. Pero hindi pa confirm, ma'am, itatanong pa lang namin yun. Hiling nilang suspensyon o hindi muna pagbabayad ng pwesto sa mga panahong sila'y nakasarado dahil sa MECQ o kung hindi man, bawasan ang kanilang renta. Kahit di kami singin nung yung 2 weeks na sarado kami, sana hindi wag mo naman ningil kasi kakaumpisa lang po namin magbukas ng parlor. Ayon sa tagapagsalita ng Mangaldan LGU, may ibibigay na konsiderasyon sa mga apektadong negosyante ngayong pandemya. Bibigyan din sila ng konsiderasyon. Nangyari na po yan. Nag-ECQ po tayo, MECQ. There will be some percentage siguro na maaalis din or mababawas. Pero depende pa rin po ito mamaya pag may nasabi na po ang ating lokal na pamahalaan through our market supervisor. Ikukonsidera rin umano ang lahat ng posibilidad para matulungan ang mga negosyante. Kung close naman din talaga, why not? It would be, hindi naman ano po ang ating lokal na pamahalaan. They would consider po. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, Balitang Miyanan.